Hello mga amigo. Another blessed day na po mga amigo. Yeah, man. Dua ka buok ng basa Zoy. From my session. Sumaw na ito tuon karon. Basta hawig bid. Another reggae flavor for the drum guys. Watch out. Paano po siya ilasa? Ito na yung akong gamay na tama. Lastly, magsabaw tabi isda. Ibiyong na. Ano ako sinabaw. Mga unatan ninyo mga amigo. Kub na po ni.